Grabe. Mayroong mga bunmaro, mga studio. Bunmaro, here we go. Mga studyon, dito tayo sa lutuan nila. Daming malaking kaldero dito ba. Pero luto na to yung iba ba. Kasi yung oras ngayon, 3 PM na ba. Niready pa nila to para mamaya pa to. So, ito. Tingnan nyo po, ang dami oh. Daming laman. Ang laki ng hiwa ba. Saka dito. Oh, grabe. Daghan kayo ba. Mayroong mga bunmaro, mga studio. Wow. Lang tignan. So, yan na po yung kansi mga ka-studio. Wow, mainit pa. So, lahat ng kansi nyo dito, mayroong bunmaro po. So, ayan ang ka-studio. Kakain na po tayo ng kansi. Tsaka mayroon din sila ditong chicken inasal at tsaka barbecue. Yan. Naghanda ako ng isang rice kasi third stop ko na to eh. Sa araw na to. Isang rice. Napasarap yung kain ko dito sa Bacolod. Ang sarap ng pagkain. Oh. So tara, pray muna tayo bago mag-start. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, mga kaunta nyo. So dito muna tayo sa sabaw. Tikman natin ba. Oops. Init pa kayong sabaw. Oh. Ito sa yung sabaw nila, may pagkaasim ba? May asim siya pero iba yung pagkaasim niya dahil sa batuan fruit. Yung asim na mapaparize ka ba? Sarap po ng sabaw. Saka may anato, no? Anato oil ba yan? Or anato nga, kuhan? Dito tayo mag-studio. Tikman natin to. Mayroon niyang bunmaro. Ang laki ng bunmaro. Kuuto na tunaw niya. Tingnan natin kung gaano kalambo to. Wood. Ang sarap. Sobrang lambot. Malasang malasa. Yung asim niya, kumakapit konti doon sa laman ba. Saka melts in the mouth po. Ang laki ng sinubo ko. Wala lang. Sama.
Actually, first time ko to dito sa Bacolod na nakatikim ng ganito kalambot na kansi ba. This is good for 3 to 4 person. Mm. Rice pa more. Kunin natin ito eh. Gusto ko itong mga ganito ba? Yung parang cartilage ba? Parang ugat-ugat. Bitaw mo ni lami. Di juga makansi ba? Namit gid. Damo pa serving nila dito. Tuyok. Bone marrow. Here we go. Ngip. Panalo po. Nag-order pa tayo ng isang bunmaro mga studio. Nakulangan ako eh. So yan yung bunmaro mga studio. Naku po, naggiling-giling na. Ang sarap ng bunmarong. Saka hindi siya nakaumay kasi mayroon siyang sabaw. Yung lasa ng sabaw, nuot doon sa bunmaro kaya masarap siya mga studio. Panalo dyan. Ang sarap yung inasal na dito, Bas Bacolod. Sikat sila sa inasal. Sarap yung suman ito ba? Manalo mga studio, tuloy pa ako sa pagkain na. Masabi ko dito sa kansin lang mga studio, sobrang lambot nung laman. Tsaka yung sabaw niya, tamang-tama lang ba. May asim siya na rich siya in, kuhan ba. Rich siya na soup kasi sobrang matagal pinakuluan. Almost 4 hours siguro to pinakuluan. Tsaka may bunmaro siya. Sulit na combination to ba. Good for 3 to 4
person ata. Kasi sobrang dami ng laman eh. Masarap yung mga pagkain na dito. Aside sa mga tinikman ko, mayroon din silang ibang mga dishes ba na pwede yung pagpipilian. So yun, maraming salamat mga studio sa panood sa episode namin ito. Gusto ko lang magpasalamat kay Bacolod Food Hunter sa pagsama sa atin dito sa Aaron's Kansi. Maraming salamat po, sir. Thank you.